Hello! Magandang araw sa inyo guys! And welcome sa aking channel. Kung bago pa lang kayo dito, please click naman ang subscribe button at notification bell para maging updated po kayo sa aking mga next videos. Ang i-share ko sa inyo ngayon ay kung paano maglagay ng sections sa mga videos natin sa YouTube. Makakatulong kasi ito kung iba't ibang content ang ina-upload natin para hindi siya magulo tingnan. At madali lang siyang mahanap sa mga friends mo or sa mga visitors ng iyong channel kung anong content ang bet nilang panoorin. Tulad nitong sa akin, assorted talaga. Merong about plants, home decors, furnitures, tutorial, places, and tourist spots. This about relationships, motor repair, and many more. So, hindi na natin to patatagalin guys. Login tayo sa Chrome. Doon tayo mag-edit sa Chrome. Sa nakikita nyo kanina guys, may mga videos pa dito sa home screen ko ngayon. Ito na lang isa. Dinilit ko muna at ibalik ko lang later. So, ang una natin gagawin, punta tayo sa library. Tapos, kung wala pa kayong mga playlist, add lang kayo ng playlist. Add playlist, new playlist, dapat naka-public din siya. Huwag niyong i-private. So, sa akin, i-cancel ko na lang muna kasi mayroon na akong mga videos dito sa playlist. Pagkatapos, pag nakagawa na kayo ng playlist, punta tayo sa Chrome or anong apps na ginagamit ninyo. Sa akin, sa Chrome ako comfortable. Sana ba yung Chrome? Chrome, where are you? Okay. Automatic na pala ako nakalagin sa Chrome. Click lang natin itong profile natin sa upper right. Tapos, your channel. And then, customize channel. So, wait lang natin ha. Loading. So, dito na guys. Oh, nakikita nyo sa lower right, may nakalagay na add section. So, nandito sa featured sections, customize the layout of your channel homepage with up to 12 sections. So, 12 lang ang pwede nating ilagay na sections, guys. I-click natin tong add sections. I will choose muna sa uploads, yung latest uploads ko. Siya yung dapat mauna. And second is popular uploads. Short videos. Okay, remove. Popular uploads. Then third, so, dito na ako mag-click sa playlist. Meron ditong tatlo sa playlist. Single playlist, created playlist, at multiple playlist. Dapat ang piliin natin ay single playlist. Okay, single playlist. Choose ko muna itong plants. So, dito siya, plants. Next, single playlist again. And, ano ba ang isunod ko? Places. Sunod, single playlist. Home, decor. And next, add section again and single playlist again. Tutorial video. Next, single playlist again. About relationship. And then, single playlist again. Motor repair. So, ilan na ba ni? 2, 4, 6, 8. Pasensya na kayo guys. Sa Bisaya kasi ako eh. Nahirapan sa kalisod mag-Tagalog. Next is motor repair. Okay, sorry. Bulag eh.
Tapos na yung motor repair. Napawala. Single playlist. Cooking pang. 2, 4, 6, 8, 9. Tatlo pa kulang. This. 2, 4, 6, 8, 9. And then, single playlist again. Vlogs. So, ilan na ba to? 2, 4, 6, 8, 10, 11. So, isa na lang yung kulang. Ang last ko na lang dito ay yung short videos. Short beta. So, complete na siya guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. And next is click publish. Then, go to channel. Check lang natin. So, okay naman siya. So, ito na. Bumalik na yung videos ko. Uploads. Popular uploads. Plants. Places. Home decor. Tutorial. About relationship. Motor repair. Cooking. This. Vlogs. And shorts beta. So, ganyan lang po siya guys. Kasimple guys. And sana nagustuhan niyo po ang video ito. And salamat sa inyong panonood. Don't forget to click like and subscribe button. Thank you and God bless.